Chillax and enjoy na, abregana pa. Alcalde sa kusina. Kay bahan ang sa indong paborito, uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chica, Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos, recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. I'm coming home, I've done my time. Now I've got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you I'd soon be free, then you'll know just what to do if you still want me. If you still want me, we'll tie a yellow ribbon around the old tree. It's been 3 long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon around the old tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon around the old tree. Bus driver, please look for me, 'cause I couldn't bear to see what I might see. I'm really still in prison and my love, she holds the key. A simple yellow ribbon's what I need to set me free. I wrote and told her, please, we'll tie a yellow ribbon around the old tree. It's been 3 long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon around the old tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon around the old tree. Now the whole damn bus is cheering, and I can't believe I see 100 yellow ribbons around the old tree. I'm coming home. Hi, hello, good morning. Yan mga tirada kadtong panahon ka mga announcer kang panahon. Paka-primerong tugtog, insigida pundo. Ngunyan baga, ang mga announcer ngunyan sa mga organing programa ko, itong may inapon na bed music, itong mantang nagtataram, may nagtutugtog, ay pinagirumdum ko si kang panahonan mi sa radyo na ay day uso yung mga bed music na yan. Pakatapos kang tugtog, pundon mo yan, tumaram ka. Takong day anggutan ka kang program director. Day nga magparataram-taram, mantang may nagtutugtog. Kaya sabi ko, nagigurumduman ko kan baguan ako sa radyo ay si Pading Big Samson, kaulay-ulay ko sa Facebook kas bago, yan siya sa Chicago. Nya ako day ko nadanaw ang programa mo sa radyo ta sabay kita. Yan siya sa Chicago. Pero may programa siya digdi sa Farm Radio man pag kada Lunes. Kailan niya ako sabay kitahay. Anyway, nagigirumduman ko ay kadtong panahon pag announcer ka, di nagpatugtog ka ng intro music. Pagkatapos kyan, insigida stop.
makadtong pigpapatanog-tanog mo pa siya, ta kuminsan nami-misinterpret kan iba, iniman nga man tang nagpapatugtog ng paparataram na sasawng-sawngan nga si tugtugay. O kaya pinundo ko tanganing intiro madangunin do, inarug-arug ko mas si pag-intro ni Pading Big Samson na, hi, hello, good morning. Pagkatapos, mapaliwanag na kan mga dedication, ang address mi nga, arug kani, kung mapadara nga kamuning surat sa post office, ang address mi nga, arug nga kaini, pagkatapos, makumusta na kan mga, tulo masarara yung lugar na inaabot pa kang AM radio, takatuan radyo, AM. Kuminsan abot pang Isabela, yan man ki abot pang Isabela. Pero ini man nag-text sa kuya sa tuyangon yan, ilalaw ko man tulos, pakadaw ko nin na igo pala ng Barangay Buyo, dyan sa Tinambak. Kami po ngaya Barangay Buyo, pero ngayon agiming nga parating Kalabanga. Pwede nga dyan sa may inutan kang kumagingking, pakatapos, igo ba ganing tulay-tulay nga sa boundary kang Kalabanga sa Good Tinambak na iyo ang tigman, dyan po kami nag-aagi pasiring sa itaas kan isarog na iyo ang Barangay Buyo, sakop po kan Tinambak. Yan. Alang ka, nailinda nga ininda ang ibang parte kan Camarines Sur, tamaliputon po maray dyan sa Barangay Buyo. Digdi po ang kadakul digdi ning gulayon, ang pinakadakul digdi iyo po ang langka. Yan. Igwa man nga ning natong, igwang kalunggay, pero kadakul po digdi nin langka. In fact, si Cha Tining nagapadar sa tuya, ang agum niya manda iyo si Jose, ang apelyido pala ninda mga Perez, garo man agad may mga Perez sa Tinambak si Cha Tining. Ang langka po digdi espesyal dahil parating ang bangot iyo ang guna. Yan bagang manok na guna. Ay garo man agumo na maray lalong-lalo na simpa akan manok, si liog, si balun-balunan, ginutaan, garo ka man lang ginutaan ning kuya ning manok na igwaning langka. Iyan ang pinagluluto mingon yan digdi sa Barangay Buyo sa Banwaan nin Tinambak, naharani sa parting Kumagingking. Kaya pala may Barangay Buyo. Siguro niya ako inapo dyan buyo ta may mga nagmamama dyan. Ang buyo, ito yan dahon na pinaka main ingredient sa paggibuning nganga, itong mamamun yan, or porque mamamun ay sa naga, pampakusugda sa ngipon. Kaya kumusta na lang dyan parantabay tayo. Yung kita ko niya sa alkalde sa kusina, digdi po sa OKFM, ako si Berta de los Martires. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's no fun the way I'm thirsting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Let me
Ayan si Victor Wood na, ayan, ang laman kan bareta kan sa rong semana. Tayo pong si Victor Wood, gadana sa edad na 74. Baka niya ako day pa nag-aaram si mga fans kay ni. Aram kadako niya ng mga tagahanga si Victor Wood. Nagsikat kay itong mga 70s, about 80s. Aros ka, ito si Hermanong Rick, itong matuako. Nagdidiskusyon lang kami kung si Sayda Inot, si Eddie Peregrina o kaya si Victor Wood. Ang pinagbasihan mi kung ano sinadadangog ming Inot na nagsikat sa jukebox kan second floor kang supermarket. Igo dyan kay ito ni mga kitchenette. Ito bagang yaon si mga luglog, halo-halo, pansit. Ay, ang pansit ka to, itong mga birilog-bilog bagang pansit na talagang masiram. Talagang kadako ning sahog ba kung ang lutuon niya na pansit ko yan. Ito bang nasa pigkakagana lang ning itong pigluluto sa gilid kan tinampo? Ay samantalang kay itong pansit, kumpleto yan. Igwaning repulyo, may pichay, may manok, may pasayan. Ay masiram talaga. Yan ang parating tinla kay ito sa mga karinderiya o kitchenette sa second floor kan supermarket. Mga 70s. Pagkatapos sa laog kayan, igwaning mga kuya, ni mga jokebox. Di nagdidiskusyon lang kami ni Hermano, ay matuwa siya sa kuya, ay empleyado siya katukan supermarket. Sabi ko, ang inot niya ako si Victor Wood, ay dahi ngaya, inot niya si Eddie Peregrina, takadto ngaya, yan jokebox, ang parating na dadangog na niya kay ito, araw niya kani. Dahi niya ako, garong inot ka ito, nadadangog itong ibig kong magtapat hay. Ribong na kami. Kung arin talaga sinainot. Garon niya ako kung mainot man si Eddie Peregrina o baga man si Victor Wood, baka niya ako mga pirang bulan lang. Haros sa santaon, garon magkasarabay man talaga sindang nagsikat kay itong mga 70s. Mga jukebox king na inapod o kaya inapod na Plaka King. Si Victor Wood, ini po nagtalikod sa kinaaban kan sa Aldaw sa komplikasyon na kan COVID-19. Saka may mga kamatian naman palang kaya yan. As in, nagalan sa hospital, lumasa New Era Hospital sa Quezon City. Yung garo sa diri yan kang Iglesia ni Cristo ang hospital na yan. Bilang miyembro kan Iglesia ni Cristo, si Victor Wood palang pinag-ayudahan kan INK. Malatas si Mrs. niya nagpasalamat kang ini pala na hospital sa mga maintenance. Garo tinatabangan po kan Iglesia ni Cristo. Pagkatapos may mga nagluwas mga katong mga barabarita na yan da si Victor Wood, crush da yan ni Imelda Marcos. Pagkatapos siyempre si Katon Gampanon ay gwapo pa, mistiso. Tayo pala na akinin Amerikano sa sarupong babaeng tagabuhi. Tagabuhi. Namundag siya dyan sa buhi. Nag-elementary sa Buhi and nag-high school pala ni sa Manila. Sa good na dumana siya nagsikat, naging singer. Malatapig dadangog ko nga ni si istorya ni Ronron Enon. Ini palanday approve ki Vic Del Rosario kang Viva Films, Viva Records. Tapag nagkakanta da ini, pag nag-re-record, garo sige ang piyok, garo ito bagang pasir si Inok. Ang kanta kaya gani may pasir si Inok. Kaya itong panahon, yan mga style ni nagsisiri si Inok, dahil pwede yan sa amateur. Halimbawa, kay ito ki Jerry Latumbo, ma-apply ka, makanta ka dyan sa Plaza Quezon, may pasir si Inok. Ay nagkukurugos pa patin, ay di kaya di pwede, bawal din sir si Inok. Ay kan magsikat na si Victor Wood, pinauso niya yan, o si mga audition master na busay yan, nagpipiling-piling, kung aring pangyas nagpapara si Inok, iyo palugod niya si number 1. Garo man lang yung istorya kay ito ni Elvis Presley. Kang nag-audition da yan sa amateur duman sa Tennessee o sa lugar nila sa Amerika. Nagpaparsipa-sipa. Mantang nagbabayli, sigang sipa-sipa. Sabi ka ito nag-audition, ay day kang niya magkapasar. Pulok-pulok na yan tabay mo. Mayroon nga bitis mo. Iyo man po kaya nga ang garo nakagabuilong yung kanta ko kung ako po nga nagpaparahiro-hiro ang bitis. Ay day kang niya kayan, may data yan, dapat nga tuog ka dyan, tuog. Ay kan magsikat na si Elvis na nagpaparasipa-sipa, mayroon ang bitis. Duman siya nagsikat, itong audition master na nagkakagaw-kagaw na lang. Ako pala niya si Salahay. Ay kan magdulog siya kay Elvis, pigtabangan pa siya, uwi ng kwarta, sa imo na nga yan.
Aber daw si Victor Wood may magin man na kanta sa magin niya kanta iyo ang Poor Man's Roses. She must make up her mind today what to have or to hold. A poor man's roses or a rich man's gold. One's as wealthy as a king in a palace, though his scholars and gold. He may learn to give his heart for love instead of buying it with gold. Then the poor man's roses and the thrill when they kiss, will be memories of paradise that she'll never miss. And yet the hand that brings the rose tonight is the hand she will hold. For the rose of love means more to her, more than any rich man's gold. Then the poor man's roses and the thrill when they kiss, will be memories of paradise that she'll never miss. And yet the hand that brings the rose tonight is the hand she will hold. For the rose of love means more to her than any rich man's gold. One last kiss, one last kiss, give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Give me one last kiss. Oh, one more time. Oh, baby, one more time. You make me feel so blind. Oh, baby, it's sublime. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you so, but if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you so, but if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh.
give me one last kiss. Oh, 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 give me one last kiss. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation, makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An sa tuyang oras ngunyan na 3 minutos, makagi po ang alas 11 ni na pag-aaga. Ang oras na yan, hatod yan kang Cabral Bicolandia Supermart. Atod man yan kang DMSQ, siramang kang original na Master Square, saka siramang kang CBS Quick Save, CBS Express, Stabilo Lending Corporation, asin kang Sibros. Ay kumusta dyan sa Sibros mga auto supplies yaon dyan. Kulibat ko pala na congratulations sa mga nanggaranas sa monthly draw kanipong rice coffee na pinagibukan Sabado dyan sa DMSQ. Kadakulanin tao, ako nahiling ko ko yan ang mga entries na pinapadara para sa raffle draw kaning rice coffee. Kuya na po ay garo dapat ibudiga na, kadakul. Kadakul-dakul pala nagagamit ng rice coffee, Ang pamilya misa na nga ni, ang inaakuan number 1 na promoter kayan. At ang pinaka-epekto sa iya ng rice coffee itong nakakaturog siyang mag-aga na tuninong. Ara mo baga pag ika senior citizen o nagkakaedad na, garong masakit ang pagtuturog, dikit lang na ribok na papagmata na kuhan iyo ay, garo paputol-putol na. Ang sabi kan sa kuyang ina, magpo na mag-inom niya ko ng rice coffee sa pagkabanggi, ay nanok ngayon sa kuyang turog na pagkaaga, mari ang pagmati, bako itong nanok ka man nga ni magturog, pagkaaga, garo lula-lula ka sa kuyan, grabing pagkaturog, ini nga mabagsik ang buhay mo, kaya nga pirmi nga kung may rice coffee. Bueno,
Ang saro sa makangirat pong nangyayari ngunyan sa interong kinaaban, ini pong nangyari sa India, na aram kong ini ang yun ay niyang concern. Kang gabos na pamayon ng nasyon, kung sa Pilipinas si Duterte, maging mga pamayo po ng banwaan o syudad, ang nangyari po duman sa New Delhi, India. Tanangyari duman ang pinakamaisog na pagkuriyat kang COVID-19. Ini pong New Delhi, India, tinamaan iniyo ng COVID-19, kasabay man kang ibang nasyon, kasabay kang Pilipinas, kay itong sarong taon, and nagsiro, naglaylo, ito bagang maanang ulakit, ay nagsiro na nga, maanang yung COVID-19. Ang tao duman tiwala, ay maanang yung COVID-19. And at the same time, ang Indian, saro sa marayin maggibo ning bakuna. Garo haros pa sana pandua o pantulong pinakamaray maggibo ning bakuna na sindangani 70 nasyon isang pinadarahan ninda po ning bakuna. Garo ayuda itong garo naggibo sila ni kadakon na bakuna na supplyan ninda ang 70 nasyones. Kay banan yan Amerika, Britanya, tang mga Indian matitibay po magribong bulong. In fact, ang Pilipinas, yan sa pinagkukunan ni mga antibiotic. Kita nga ni nakikiuli sa India na padarang kita ning bulong. Ay kansarong aldaw nagdeklara na ang Prime Minister kan India na punduhon ang exportation, ang pagpabakal ning bakuna, tasinda na muna magamit, tanagkuriyat ang COVID-19 na sinasabing second wave duman sa New Delhi, India, na kadako na po ang binabarawian ng buhay. Mas mari kung ang nag-ulakit sa ng COVID-19 na virus, itong garo may karkalintura ka lang, ay ang tama sa inda kung ano itong nangyari ka to sa Wuhan, China, na haros pa sana day nakakarangosan mga tao. In fact ang kuyan po, ang India, nangangapuda na sa ibang nasyon magpadara ng oxygen tank. Tama nang day nakakarangos sa mga tao. Sa sarusan ng katri duman sa hospital sa India, ang sarong katri, duwang day nga magkabistong pasyente ang magkataid. Pinapagtaid na. Ang iba sa salug na. Ang nangyari kaya duman sa India, igwabaga ka itong Ganges River. Ito bagang garo nagsasaramba sila sa salog, kakarigos. Mayo ng physical distancing, tanagsiro na kaya duman ang COVID. Malaman nga digding COVID. Nagkaigwa ni mga festival, mga traditional, kung ano-ano. Kumbaga sa tuya, ito bagang garo traslasyon prosesyon, kung digdi ina. Nagkaigwa kayo duman, durukutan, kung ano-ano pang nangyari, nabuhay girare ang COVID sa mas maisog ng pangyayari. Kaya iyo po yan ang medyo makatakot na nangyari duman, na kita man makigwa ng leksyon na maski nagluya sa tuya ang COVID, imantinir magirare ang physical distancing, tayo pa na yan ang pinagigikanan. Ang haros hurumukan ng mga tao, diyan pala nabubuhay ang virus. Ay sa tuya mambaga sa naga, dahil magkitatod kayan, mangani digdin yung mga karakansert, maadigdin yung mga ano-ano pa, na ang karayan man sa tuya, yaong pa ang disiplina, ipadagos lang ang disiplina, na mas kinawaraan na nagluyan ang COVID, day sabi nga, matripon-tipo naman nga, tama naman nga, ay nagbabalik pala niyan. Sagkod na day panababakunahan ang intirong Pilipino, ay padagos po ang pag-ingat sa COVID-19. They tell me how far that you fly to the moon, and name all the stars that shine above. On Venus and Mars we will be very soon. Oh, but I want to know, how near is love? When you're close to me, I could touch the sky. At times I can see
please tell me now, how near is love? When you're close to me, I could touch the sky. At times I can see heaven in your eyes. You don't know the pain of loving in vain. So please tell me now, how near is love? So please tell me now, how near is Venus, if you will, please send a little girl for me to thrill. A girl who wants my kisses and my arms, a girl with all the charms of you. Venus, make her fair, a lovely girl with sunlight in her hair. And take the brightest stars up in the skies and place them in her eyes for me. Venus, goddess of love that you are, surely the things I ask can't be too great a task. Venus, if you do, I promise that I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Venus, goddess of love that you are, surely the things I ask can't be too great a task. Venus, if you do, I promise that I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Venus, make my wish come true. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. The time is right
we have tonight to spend together. Amor, amor, amor. And who can say if from today we'll stay forever? Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Whoa! Sa tuwing oras ngunyan, 18 minutes, makagi pong alas 11 ni na pag-aga. Pabutan ko daw ni maugmang pagantabay dyan sa kitchenette ni Virgie Medrano, sa kani Linda, pati na si Maki. Ay pirmi ako dyan ay, kung minsan sige ang i-restoryahan mi lang, magayong baga itong minsan nagpapangudo ka, igwa ka ng kaulay-ulay. Kaulay-ulay ko si Yolanda, pagkatapos si Tagapalo, Kanakman, and iba pa, Iba pala ng mga empleyado dyan sa Ateneo. Diyan pa man nagkakarakan sa mga kitchenette sa likuran kang Ateneo, sa Santa Cruz. Kumusta na lang kamo dyan? Sa Kabusaw naman, nagantabi na dyan ang Family Brioso. Kaya, mention taman ang Brioso family, mga pinsan niya ni Wally de la Cruz, dyan sa New Poblacion. Pagkatapos sa mga taga-barangay San Vicente, ini po sakop na inikan si Pukot. Kumusta da kamo dyan ni Jay, ni aki ko yan si Jay. Sa barangay San Vicente, sa Kutmo, Anib, Sirman Salvacion, sa Sipukot. Kustal ini ay, nan lunadan pasirin dyan, lansa. Pwede man mag-motor, itong motorsiklo lang sa bukid. Kaya lang ang problema lang pala sa mga barangay na iyan, kung medyo mauran, nagiging malaboy ang dalan. Taday panggayo konkreto ang dalan. Pero magayo ng barangay ini, kadakulan ng mga puning kahoy, may mga gulayon, may mga atama na manok, saka igwaning sira at sila kustal. Kuminsan nga ni ining aki kung may daraning body, yan bagang langkoy. Langkoy na pigbadi pa. Ang langkoy bagaman ipiso na binabadi pa yan. Kaya pag pigluluto mo, dapat yan itong crispy. Tamaski si Dugi, pwede mo nang kakanon. Masira mo bagay itong body na kakakanon mo, crispy. Pagkatapos sinanlag mo, kadakol ning bawang. Ay managum. Tistingunin do magkakaning body na, yan nga ning langkoy na manipis na, pigbadi pa. Lulutuin mo yung crispy. O bagaman itong langkoy na depig body. Hugas-hugasan mo lang, pagkatapos crispy. Nagraraga mo yan. Mantang nagungit ka ning sinanlag sa pagkaaga. Sa mga, ilingon talaga kung may mga mensahe kita sa text, sa tuyang text line. Good morning. Ask ko lang tabi complete name ni Baker na nagkantakan, paborito kong I've Been Away Too Long. Ang pangalan niya, George Baker. Kada ko lang may gusto kang kantang ina, Pero ining nag-text sa tuya, di nagsabi kan sa iyang pangaran. Papa Bert, pakigreet man po sa uncle ko, advance happy 74th birthday kay brother Pete Leonor. Tomorrow po birthday niya,
Uy, may kuyang palang birthday pala ni Brother Pitay. Ang problema, palibasa kuyan ko niyan, may COVID, may pandemya, papautog ta po itong physical distancing, may muna ni mga para-party, kaya di kita makaka-attinder sa mga pakakan ni Brother Pete Leonor, birthday niya pala sa aga. Grabe ko tanan ni maganda. Hali niyo kay Grace sa iyang aki ka Grace ni Isay dahil kadaklan sa family Leonor bistado ko. Uncle mo pala niyan si Kuyan, si Brad Pitt. Kaya ito po kayang ako estudyante pa kang Naga City Youth Opportunity School na SIOS kang 1969. Garo nagpun ako duman, garo 69 garo 70, 69. Pagka-graduate ko ng elementary, siyempre nag-graduate ako kayo mga Abril. Siyempre ma-enroll ka ng high school ko na mga May or June. Sabi ka tukan sa kuya magurang ngayon, makitang kwarta, may pang-pa-enroll. Mayong niya kita ng pambayad sa miscellaneous. Didi ko nag-eskwela ng high school, dyan sa Camarines Sur National High School. Dara po ng pagtios. Sabi kan sa kuyang ama, di ka na muna maka-eskwela. Sige na niya ako pa, di na muna ako ma-eskwela. Pero ngaya, igwa ngayon ng libreng eskwela niya sa City Hall. Si Mayor Sibulo, Mayor pa ka to si Sibulo, Vicente Sibulo. Parang niya sa di makaka-eskwela o inabot na out of school youth. May examination niya duman sa City Hall. Garo ko yung sa naman mga examination, garo itong bagang mga may aaransiran ka lang garo abstract kung ano-ano. I-examan ko duman at the age of 13, ang mga kasarabay ko mga 18 years old, kaiba naman ko, pinaka-primerong batch kang nasiyos na ang eskwela, yun na po ining garo post office ngunyan, digdi sa may nawasa. Diyan ako kato nag-eskwela ning 6 months na libre. Libre ang pangudto, libre ang merindal. Saan ka nakailing eskwela na libre ang pangudto? Diyan ka na mapangudto, diyan ka ma-merindal. Ito ang pinakamagyo na programa pala ng gobyerno na papaeskulahan mo na aki na libre pang pagkakan, taday kayo po ng balon. Linalakaw ko lang hali sa mo sa Santa Cruz, abot dyan sa Situ, Lakaw. Nag-aagi ako dyan sa Kalimanga, sa Dayangdang. Pagkatapos, libre merindal, libreng pangudto. Pambira niya akong eskwela niya ay. Angon yan, diyan ko nakaklase ang tugang ni Brad Pitt, itong si Joe, na yun sa muyang valedictorian, pinaka-bright. Kaya ay naging amigo ko to, parati ako nagapit sa Runinda sa Dayangdang, kaya nabisto ko ni si Brad Pitt, sultiro pa lang yan kadto, nailing-hiling ko na, pero may ako niya ako duman sa Runinda, nagpaparapakikakan ako ning kakao. Igwasin na ning puning kakao na first time kong magkakanin, yan bagang tsokolate, pag binaak mo yan, yan pala, masira mong mulmulan. First time kong makakakanggad to, ning kakao, tulanggang kakao. Kaya bistado ko ang pamilyang Leonor. Birthday pa na sa aga ni Brad Pitt. Sayang, ay kundi ko taning pandemya, yaraong ko ta kami nagtitiripon-tipon sa SM. Kaya lang palibasa ko niyan may pandemya, ruk-ruk sa gilid ang mga magbarakada. Happy birthday na lang sa imo. Pati na sa ibang may birthday, happy birthday na lang. Sabi ni Judge Frony Maristela, Bert, breakfast ko ngunyan, 7 bali na abo sa kamalutong sinabawaning kape. Ay ano naman niya si Judge Maristela, nagpaparsagin-sagin na bakong milyonaryo. Biroon mo yan, ang pamawan mo, maluto na sinabawaning kape, ay nagsasagin-sagin na pobre. Araman kang sosyedad na si Atty. Judge Frony Maristela, saro sa mayaman sa Naga. Ta ini may property na ay nag-retire pa bilang judge saka naging maray na abogado. Kaya saro yan sa mga mayaman sa Naga. Pero ang pigkakakanda, malutong sinabawaning kape saka pritos na bading abo. Patugtugaman tabi si Tony Bennett, ay pabayaan mo tamahanap kita kang kanta niya Tony Bennett. Yan si Judge Frony Maristela. Good morning, Papa Bert. Namumundo po ako, tagadana si Victor Wood na sa Tungkay Manwa, asin paborito ko man na parakanta, punpakan ako aki pa, si Tin po ini kang banwaan nin bula.
gave you all I had. So there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long. La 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 la. I've been away too She walks like an angel walks. She talks like an angel talks. And her hair has a kind of curl. To my mind, she's my kind of girl. She's wise like an angel's wise, with eyes like an angel's eyes, and a smile kinda like a pearl. To my mind, she's my kind of girl. Pretty little face, that face just knocks me off my feet. Pretty little feet, she's really sweet enough to eat. She looks like an angel looks. She cooks like an angel cooks. And my mind's in a kind of whirl. To my mind, she's my kind of girl. Pretty little face, that face just knocks me off of my feet. Pretty little feet, she's really sweet enough to eat. She looks like an angel looks. She even cooks like an angel cooks. And my mind's in a kind of whirl. To my mind, she's my kind of girl. And my heart's kind of full of joy, because she told me I'm her kind of boy. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging nalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananapit po na aking balakang. Halos hindi po ako basta makatayo, baka nakaupo. Siguro po kulang-kulang po 1 year po. Laro na sa pong bananakit. Ay tagang pagtik po, taga Sir Dix agad po nung
rice coffee. 4 taon na pa lang po, naranasan po agad. Na po talagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang rice coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, serve Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve Babareta, ang wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral de Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral de Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An sa tuyang oras ngunyan sa Alcalde sa Kusina 37 makagi po ang alas 10 ni na pag-aaga. Si Ernie ay alas 11 ni pag-aaga. Si Ernie Bernadero pala niya sa Villa Corazon. Kung sa bagay may harong ini dyan, may harong pa siya lumas sa Milaor, igwa pa sa Villa Corazon, kaya ba na si akin niya dyan. Sabi ni Ernie, dangog ako sa Villa Corazon Laga, kumusta ka lang dyan Ernie. Saka sabi niya, please greet niya Jojo Amador, your avid listener.
your new fan from New Jersey, USA. Nagbalik na siya. Yan kaya balik-balik lang tang mga akin niya yaon pa duman sa New Jersey. Sindama na mag-agum, palibasa retired na. Kadaklan mambaga kaya sa mga Bicolano. Pag nag-retired ka na duman sa Amerika, ay nagbabalik ka na sa lugar for good. May mag-ining harong dyan itong ancestral home kang mga na misis niya dyan sa Balintawak na kadakol ning tinanong sabi ko nga ni duman ki Jojo, inapot ko siya sa Facebook. Ano niya ko yan? Si sa Balintawak. Palibot ning tinanong. Marambungon, garo mapriskuhon. Kaya good morning na lang ki Jojo Amador na listener ako kay ni Kaito kan inisikat na announcer sa LV. Kairimanan niya si Kuya, si Wenny Seyas, pagkatapos si Ernie Verdadero, itong Manny De La Rosa, pagkatapos mga sikat na announcer kang panahon diyan sa BBS sa LV, yaw niya si Jojo Amador, pagkatapos biglang nawara, unya kuhay na to, naglarga na niya pa Amerika. Ayun niya na nagbalik na siya, kumusta na lang kay Jojo Amador na retired naman, mga akin niya, tuduman sa Amerika. Si Stilita Kamba nagantabay, good morning Kuya Bert, pinapagayon ako ni Auntie Miles Ulager, tapos na kayang magluto, pikadilyong tilapia, pa-request man kang release me. Siguro piga bubulugan siya, si Kapmayit Abukarman, ginutaan at tilapia. Nagagani, you're my dearest one. Papa Bert, inot si Victor Wood, siguro bot sabihin ko ni inot siya ki Eddie Peregrina, tamatualan ko ning sarong taon sa iya. Si Abby ini, matua ako ning isang taon sa kanya, 1946 siya, si Abby of Kanaman. Pinagulayan mi si sa inot na nagsikat, si Victor Wood o kaya si Eddie Peregrina. Bert, pakiplay man any song of Victor Wood. Di nagsabi kang pangaran. Palibasa siguro namimiss na ninda si Victor Wood. Ang may nagagadigdi ang patugtugon mo nga kay Victor Wood. Ito ngayon sa iyang numero unong pang-agrangay. Diyan nga siya nagsikat na maray si Victor Wood sa sunatang Eternally. Within my heart it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the skies should fall, remember
when they said I cheated. And you listened when they said I lied. Yes, you listened to all of their stories, but you didn't listen to my side. So tomorrow when the chapel bells begin, I'll have to think of you as just a friend. But when I say those precious words, I do. In my heart, I'll be wishing it was you. In my heart, I'll be wishing it was you. Kapag nadanaw ko yan na kantang yan ni Connie Francis, nagigarumduman ko si Buddy Pasilaban, dating manager kang Buddy sa gym na nagsara na dyan sa Igualdad. Minsan pinag-treat ako kaya ni Buddy mag-breakfast sa sarong restaurant sa General Luna. Ano niya akong orderon mo? Sabi ko itong hot chocolate niya ako, saka kanyan tinapay. Luwaga na kami ng hot chocolate. Huna mo tangguli ang namit hay. Niya ko ano ni? Grabing hamis. Siguro sinagtimpla ka to na nalingaw siya na mamis na si tsokolate, pigkaga ng paning asukar. Grabing hamis. Ang kada kutsarang hungit ko, huna mo pigkakalkal ang sa kuyang halanuan, magatulo na intero. Anya ko din ako mainom kayan. Garo baga niya ako, ano kami gani, kabayo, garo tangguli na ba gani? Mamison. Tano po niya ako, aram mo namin kan tangguli. Iyo, aram ko. Kaya natatandaan ko yan, first date me kay ni Buddy na pamahaw, tinawan lang kami ng pagkahamis-hamis na tsokolate na naglanit na sa lanuhan. Ay pag-aral pa lang kaning ako, senior citizen ako, nagpaparsagin-sagin sa naman kong hubin, tangaling baka makabanwit pa, pero ako senior citizen na, ako gusto ko naman na mag-abot na po ang bakuna, tangaling magpabarakuna naman kita. Duman sa Amerika, igwa na yung 200 million na nabakunahan na. Ang mga Amerikano ngunyan, palibas sa gulpi na po nabakunahan, nakakapamuhay na sila ng normal. Itumay na ng physical distancing. May mga reunion na ng pamilya, dahil na nagagamit ng face mask. Taday naman maurula kita sinda bakunado. Garo-aro sinda kan Israel na haros gabos ng tao na bakunahan na, may zero death na maananganing nagagadan. Tayo ni pong bakuna, proven kan World Health Organization gabos na bakuna maging ining Sinovac 100% effective sa critical COVID. But sabihin itong day ka na magkakaigwan ng COVID na ikamagagadan. Pwedeng tamaan ka ng COVID pero kalintura na lang nakadikit saka pamislog garon na itong garo pag tinamaan ka masabi ka kiinay, nay timpluan baka lam ako ng True Orange ako kalinturado. Nay baka lam ako ng Sarsi takadubagan mga aki pagkalinturado, True Orange ang bulong. Iyo lang yan, pero di ka na mahulog sa itong delikado. Kaya mas mari po kung mag-arabutan ng bakuna, magpabarakuna na kita, magbalik na ang normal na buhay, maski pa kita mag-arakbayan dyan sa tinampo, manang face mask, tak kita anas na may bakuna. Yan. Ini palan announces booth me, pag sirip po digdi sa tuong bintana, nahiling ko ang second floor kaning opisina kan Converge. Ini ba nga nagpipirila digdi? Natandaan ko nagbalik sa kuyang memorya. Iyan po restaurant yang kang panahon kang ako hubin pa. Ang Sirnari Restaurant na bistado ka to sa matibay sa fried chicken. Kang mahiling ko ang bintana, nagturoan sa kuyang luha. Tanagirumduman ko, dyan ako nagtutukaw may kaibanan mistisa na pag nagkakakang kami ng manok, ang babaeng ito, pigpaparap po kitang laman ka manok, piguhungit sa nguso ko, ang kamot niyang magayunon malumukon, nagdudurukot sa nguso ko, sige man patan tilam-tilam ko,
Purtin hay. Purti talaga maging sultiro hay. Hay naman daw to. Siguro lula naman to. Ano kung nagantabay ka ngunyan? Uy, ang kamot mo masiramon pag nakakadukot sa nguso ko. Tapiguhungit mo ako kang laman kang manok sa sirnari. Forever, my darling, our love will be true. Always and forever, I'll love only you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving way. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving way. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. I'll be loving you always with a love that's true, always. And when the things you've planned need a helping hand, I will understand always. Days may not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, and not for just a day, not for just a year, but always. I'll be loving, I'll be loving, I'll be loving you always, with a heart that's true always. And when the things you've planned need a helping hand, I will understand always, always. Days may not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, not for just a day, not for just a year, but always.
Ako yaman pinapabutan ng good morning si Raul Villamor, ang manager kang Villamor Kitchenette digdi sa Macmariano Village sa Satellite Market. Raul Villamor, asin mga pag-iriba dyan, kumusta na lang? Sana igo dyan masiram na gulay, hay. Makigulay na marin sa inyong lingkod. Siriman si Dan Pascang binanuanan pili agagad man niya sunata kuta na para ni Victor Wood para sa sayang misis na si Linda Bindanya Paz. Inaabot naman kita nin oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina. Ining pinapatugtugtang kanta ni Tony Bennett na Always. Paborito yan ni Judge Fronying Maristela. Salamat kan sa inyong pagantabay. Bert de los Martires po, alkalde sa kusina. Wasn't hurting anyone, and
Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Junction Mall